Nakahabang kahanan. Eh yung bago siyang umorder ng Ay, mapugnaw. Kayo magkakapatid. Yun na walang pasyo. maraming pating din din. Banata. Yung mga idol. Nagpausok ako yung Ipigayin mo. Yan. ihuli ng pugapong alam sa Pung. ikunay. Tapos pag isabit. Hindi naniwala sa akin. Talian. Oh. Nakahabang kahanan. Eh yung pangbomba natin ng ano. Sa hangin. Konektado yan mga idol. Papunta doon. Sa ating uling. Inatanong mo yan? Eh, si Balong kasama sa... Ano mo yung kay Balong? Ay, sumunod yan, oh. Inatanong mo yung ninong yan? Alam ba niya? Kaya gamitin, kung sa'yo makasisi maganda. Tangan-tangan. 10 kilo yung pugapo, hindi Yan bumalik si Lolo mga idol. Dito tayo gagawa ng pana ngayon. No? Papaayos natin yung tunod. Yung ating Dili ko talo. shafting. Mano-mano lang yung ginagawa yung shafting natin dito. Suwag mo ito kayo, ano? Yung ba? Ano malip mga pasong magnatalo. Kaya tasamagin natin. Bili ka muna ng itlog. Ano? Yung mga pana gamit to. Yung mga pana namin dito. Mga pana namin dito mga idol. Wala ako. Daw mga baril man. Kapisan, patingin kapisan. Yan. Yan si Lolo ang nagawa ng mga pana sa amin dito. Yan, veterano. Veterano, dito lang din kami sa tabing dagat oh. Prepare pala para kan... Hindi, ito to. Sino kay... Kaya kung gusto nyo magpagawa ng pana sa amin guys, tingnan nyo. Wow, walang pila. Lutong it. Kabitan. Laban. Si Berto. Parang yung plus di pa may Sino nga pa? Sino pa? Surok. Oh! Ang piyos sulok nga. Pagkunin na. Ay, oo. Tagabayan na ito. Anong buhay dito? Kailan naglaban? Ha? Kailan naglaban? Hindi ng araw. Wala po. Kailan katulad mo dyan? Okay? Pambili itlog? Ay, ano? Gusto ka rin biling ulam? Ano? Kurito pagkatira? Lagi puro siya pang ulam ni Reha. Mabiling ulam. Nabili mo daw. Panginomok ka. Ay, Pero sa nalulunod ka tigil na. sa tubugan lang din eh. Sabit lang yung puro siya pang ulam ni lagi. Akala mo ba ba? Chap. Ako, chap. Ito mo yung ano ko. Chap. Saka pa yung bukas yung pulled pork. Ketchup muna. Lang, chap. Sinabuang karninas. Yun lang. Kasunog muna kay Pangkablong. Tapos na taas na natin yan. Bakit tayo makalakad na? Tangay din lang. May butas bagay yan sa yung ano? Ay, may butas naman pala. Gawin na lang yun ako eh. Yan sa akin lo, pag wag nang butasan yan ano. At talian ko na lang yan, tali yan. Bukas sabi niya, tulog kasi usig yan. Lalong malala at video. Walang malala. Busy nga video. Search mo makad na. Tulusil, yan. Pagkasimula lang mag... Masimula na. Ang ingay lang po talaga. Oo. Ay. Ano dyan yung ating talag video? Yan, video yan. Kapit ito doon na palag. Huwag ka mag-interrupt sa akin to eh. Yan. Wala, malamig na. Hawaki daw. Yes, sa tadol. Yan mga idol, ganyan lang kami maglagay ng sima ng shafting natin dito sa Mindoro mga idol, mano-mano lang. Yun lang oh. Putol. Putol pa. Gusto niya mag-order. Apa Shopee lang. Mga gusto nang umorder ng pana natin dito mga idol. Legit at talagang Dito ba na naman mumulong sa gabi? maganda. Malito ko mo dito eh. Kasi meron mo... Saan natin wala? Sa tapat? Sa gitna? Na. Umbang. Pwede na kasi makatan. Puro soybol na. Oo, ang ganda ng photo. Puro na? Puro soybol na. Doon kay Lulong Irle. Kaya na, may mga kakunti ng mundo. Mga sulat. Tapos, hindi pa pinsan. Tapos babalik natin ulit sa apoy para ayusin ulit natin mamaya para lumambot. Dala sa kikil yan. Tapi hindi man. Kakin yung puto.
Babayan niya. Ay, Nadaanan ko yung bus na yun. Nandun na naman yun. Di alis yun. anong dami. So, Kaya ang tagal ko makapagpalapad ay nagdala mo na tula. Ay ano, ang init lang man din. Mano lang ay. Yung si Uncle, di pa nainit yun ano? Nainit yun ha. Nainit pa rin baga. Ay, inakot ko lang. Ay, five. Kaya di pay, maganda ang gatong ay yung kahoy. Ang tagal mapugnaw. At pag yung, naku, Mat. Galing mapuglaw yun. sira mo lang ba't ibunbuan? ay, balaot pa yung sinisid ko dun yung angkla ni Ay, Ikron. Naglag. Ay, namatay eh, pumundo. Yan ang nagpaputok ng 21, di ba? oo, kwentuhan di pa. Dyan sa tiling-tiling. Mm-hmm. Wala mo, ganun kasisid. Sumo mo. At tatlo kami. Talagang Kayo lang magkakapatid. maghapon kong sinisid. Kayo magkakapatid. Yun na walang pasyo. 21 di pa. Ay, paano na tumira sila doon sa Puntay Binsyo, hindi mo lang ako niyakag at putang ina mo pa ako niyo. Meron pa akong gamit daw. Tumira ay Ulig at burara. nahulog ang isda. Ay, Nakasisid pa nga niyo na walang manong tibo doon. Wala sila kaabot. Abot din ni Luntibo yun lo? Nasa payapag, ginakuha nilang mga sulig. 21 di pa. Di mo. Ay, yung doon namatay yung karamihan sa malalim. Nahulog dahil ng agos. Ay, paano sa kalaghati ko tinira yun. Alam mo Putasan na natin yung ating shafting mga idol. Talaga namang Ayun, Ilan no? pa yung hati bago makutin. Mano-mano lang yung pagbutas. Tapos, ay nasa payapag nga ni babalik ulit natin doon sa apoy. ubos ng matandang tibo. Kalalaki sulig. Dati naman may putang mga brad, yung mga susunod yun ay... Ganyan, kalalaki yung kuwan. Partido pa daw si Luntubo na may walang panyapak daw yun. Wala. Ah. Wala talaga payapak yun. Lawlaw man din ang bayag at puto nun. Ah, sabihin mo mag-asral. Kahit niya sa tabi maglangoy yun, walang salwal yun. May brief. Wala. Buto ba din talaga? Buto ba yun? Ay, buti ko ang pana yung binat lang. Oh. Pagpampasakan din ay. Meron lang na busing yun. Agad oh. Ayaw nga gumamit ng dekado to, Ay, ng bigan nito. wala. Isa na yun. Basta kanya eh. Sus. Ay, nanggaling doon sa binat lang na yun. Ang yun ang free puta. Ay, ang hirap nun ha, pag yun ay paghila mo, inawawala yung sight mo doon sa isda. Talaga. At kaya ganun lang ngayon. Oo. Ay, yung mga tambasaka walang magawa. Ano kaya yung pag nasa ilalim, kit-kit na ng malindan yung... Ay, kagat mamin yung dulo ng buto. Napasayad sa Ay, nung una man din eh, ang malindan ay gupi ang... Nakamit talaga dyan. Pag nagpaputok kami din ako. Kagatin ng kayap-kap yun Halo sa amin ng pating. Maraming pating din dito nun lo. Kaso, din man din yung mapos yung si Erneng. Di misa. Din man din yung mapos ng pating. Puro sa putok. Sa putok ay inaagawan kami nung kuwan ay lumahang bungog. Balik natin yung sapoy mga idol para pagkatapos Sirit pagka sulig tito ay bungog pala yun. para lumambot yung bakal. Lako. Pilikin, may ganito kalaki yun ay oh. Pilikin yun na walang iring at tupakan ay Ang dami kayo sa talaga na. Punta na, hinuli. Sikala rin. Ay, hindi naman ako makilala at nasa ilalim ako. yung kapal na malaway din. Yung mga pagsagabi na. Oh, ang ganda sa gabi. Kapal na malaway na pinanaan namin sa makapili naman. Makapili. Saan yan? Doon, ano nga? Saging. Andaro pa yun. Nasa bulok-bulok. Ngayon siguro ako tayo sa doon. Dahil na mga doon eh. Ay, wala. May sintar din. May isang Saan ka rin yan? Yung tauhan din ay kapilido mo. Pereira? Okay. Ah. Nagagawa. Kuha nito, tanluting pa yun. Kapatid ko yata yung tanluting kung pinsang baga. Banata natin kikil mga idol para tuminis at lumabas yung sima niya. Tama. Tanghalin yung basa nito. Sibas baga tanghali? Oo. Saktong-sakto. Adalin ko rin itong pana ko na ito, tas yung ano, yung malaki. Magbangka tayo. Huwag. Eh paano ko, dalawang panang bit-bit ko? Ay, akin. Ako mabit-bit. Ha? Ako mabit-bit yan. Hindi ko nakalagyan ng tali yan.
Ay, wag ah. Wapana mo no. Apang itiman natin yan. Kaya nga Oo. paano kung may mapana ka malaki? Yung katanglo yun sa iyo. Sige, sige. Tawagin na lang, ikaw lang mo. Ang talo hindi malangoy. Walang Ha? doon. Walang yun. Yung pang Ay, nagamit yun. Iray ka niya. Iray. Bukay kayo kay Balong. Tapos sa akin yung kanya ito. Magamit yan. Para mo makita mo laki-laki. Kahit lahat pa yun eh. Lakas ko kay Balong yun eh. Yung mga idol. Patapos na yung ating shop. Ano, wala nga, nalaot. Nangangalaghati pati. Nalaot. Hindi man di maiti yun. Na, kahapon napanahan. Yung silba. Oo, kasama yung silba. Pero yung butan natin. Oo. Maganda talaga yung nalaiti. Oo, yung mga ganun talaga. Maganda yung tulungan namin ni Papa dun, oh. Ulit na pantal niya Oo, eh. yung maliliit lang panta lang. Ulan yun eh. Lo, laking stainless dyan? Yung madalihan ko yan dyan sa kuwan. Ganun-ganun. Ano Nagay! yung nakakawan mo? Ang takaluluto yung Babalik ko? Maluang yan. Talo yan? Ay, talo yung... Ay, nasa na yung pinakita ko sa'yo. Talo yung ano no? Talo yung stainless ano? Dali ang Miko. Ah? Oo. Talo yan. Nasa na yung pinakita ko sa'yo, Lo. Umagayin ko ng pangkasana. Dito. Abani ko. Kaya pala nagaluag. Talo yan. Naluang Hindi yan. man nag-aabaniko niyang estilo. Ay, mas maganda yung ganito, oh. Napula na abaniko ko dyan. Ay, ano lang, oh. Napalaparin yung dulo. Hindi man ako nag-abaniko ng kuwan at ay, anong dali, lumuag. Naluang ang Talo bukas. ang urniko no. Talo, oh. Kaya pala pansin ko ang kila yung mga tunod ko na palagyan ko stainless ay. Talo yung orni ko. Yung sa kahit yung sa welding rod lang. Oo. Sabi ko ba't nagpakaluag yung butas? Papanay, kahit yung pako rin ay talo din yung alambre. Dahil na pagtanggal mo ng isda. Nakiskis ang kila no. Ano, mandin ang tugtog ko nung akin. Kain ka doon kay Tito Tangloy mo. Nasa hikantong doon. Sa itlog doon. Iriman din ang panggato. Kain doon. Papagawa nga na ako. Papagawa kong gato. Ganito nakatalas yung... Pambutas yan. Hindi, ganito nakatalas yung nagamit ko yung panggabi ko. Ganito nakatalas yung gato. Dalhin ka. Hindi man nagkapadapo niya. Yan mga idol. Mano-mano lang tayo maglagay ng Tumbok na lang yan. Hindi na nagpatapos. sima natin. Hindi niya nakapit Pero yan. malalim. Dandahan lang nating pinupukpok yung pako para Malagati. lumapad siya. At hindi matanggal yung sima natin. Lumot po. Baka madami Ay, tayo san. naupan yung alambre. Umalis ka dyan. Puro lumamagkas ha. Pakatagal gutom na ako eh. Talaga. Ay, pakainis ito. Oo. Ha? Pakainis ito. Pisan, pakainin mo na yung pamangkin mo. Ay, Ay, pakainin, bigi. Neng, para dito. Ano yan? Konso, akin na pati yung pambutas. kain tayo mga lodi. Mukbang. Mukbang. Ay, Pansit kanto na may itlog mga idol. Ay, si Lolo pa, may nagawa pa. Ay, nakalmusal ako. Ay, ito yung magpapasisid ko. Ewan ko kakain ko kapasisid. Ako nakain. Ito na tayo sa tabing dagat mga idol. Papagawa tayo ng pana kay Lolo. Ang sarap apakan ni Remo. Beber na yun, bakit tayo? Anong gandang apakan na ka-eskwala yo? Yan, napakan. Anong ganda yo? Napakan. Oh, Ito ka. Tabi-tabi. Ay lang, yan. Tigil, kanten, nag-ekig. Ito mo. Merama. Ano tayo? Brad, sigaw. Kaya ka din ako. Saan ba na, be? Huwag mahihiyat inyo yan. Lang siya panay. Hindi mo naman kakain. Dahil na yung isa niyan. Mga kaya, be! Buso! Ay! Ito lang yan. Ocho! Gusto. Ha? Gusto. Ginali mo naman eh. dahil nagtira kayong pampausok. Nga ni. Buta mong pagkain wala na. Alamukin kayo. Buti ako, hindi ako nagapausok. Nagpapausok ako yung liberation ang gamit. Hindi ka nagasigarilyo na lo? Yan. Nebulizer na lo? Ay, mas magandang usok not mabango. Lo nga, bala mo sa nebulizer mo, yung pambala sa vape, yung juice, para pag singhot mo,
Ayos ano? Tapos ang flavor ay marijuana. Diyan, tas ang flavor ay labuyo. Tatay. Masarap yung ano, yung Chucky. Chocolate. Oo. Yung inagamit ni Yung mga idol, may ano na tayo, sima. Lucky Boy. Malabo-labo tubig. Hindi mo naman pa ni Malong. Ito. Masulo ako doon. Pag wala ng pana mga idol, napadayo pa ng kain. Oo. Wala na. Matubra na ko, masukal naman ako. Wala sa kabas busog. Maasim pag nasa tubig ha? Asim. Mahuram. Pero pagtambok na rin lang. Ayun mga idol, Ano oras na? tapos na yung ating spear gun. Bago ka tayo ito. Oh? Apang isiman natin ito. Parang tinagkuha na ay. Busog. Hindi yung mga ganyan dito sa spaghetti. Tingnan yung mga idol, yung ginawa ni Lolo. Ang ganda no. Oh. Oh. Bitaw ang pinsan. Oh, sigon-sigo naman oh. Ayan oh. Yung ating shop. Oh. Ano mo pinsan? Ipigain mo. Yan. Kung ihuli ng pugapong alam sa Pung. ikunay, Tapos pag isabit, hindi naniwala sa akin kalian. oh, sigon-sigo. Ay, wala. Dala rin yun. Ito na rin yung ating sima, sabitan ng ano, pana. Ha? Lo, salamat Lo. Ito na yung pana natin. May panghuli na. May panghuli na tayo mga idol. May pana ni pinsan. Ito lang Ano? ay. Lo, tingin daw mo na Lo. Yan. Ito lang yung paano namin. Yan. Right. Pauwi na tayo mga idol. Pauwi na tayo. Lo, salamat Lo. Yung sana magandang tuhugan no, laki na ilon, bitin lang. Tapos. Buwangan na. Tayo ngayon, dito tayo nagpagawa ng pana kay Lolo. Tabing dagat lang dito sa Ranso, Pinamalayan Oriental, Mindoro mga idol.